Ang weird man nang kakainin ko kasi meron akong itlog na kuan lang to, ayan, itlog lang to na binoil, tas may kamote, ayan, isang ganitong kamote, tapos sausaw natin yung kamote dito sa asukal, and then yung itlog naman, parang ako naglilihi, diba, pero hindi ako naglilihi, ayan, kuan natin dito para nag-i-imagine ako na parang balot lang ba, kasi walang balot dito ayan, ewan ko lang, tingnan ko lang kung paano yung tiyan ko mamaya. Ayan. At simulan natin dito sa kamote. Sarap ng kamote. Ah. Gutom ako Kaya, ito baka sakaling kainin ko, papayat ako. Diba ako, 65 kilo? Ang sarap. Maglaway kayo. Ang sarap. Actually, niluto ko to kanina. Kanina lang din. Ito. Tapos ko lang naligo, kaya basta yung buhok ko. Walang make-up, kaya nag-toner lang ako, tapos medyo nilagay ko na ng konting lipstick sa ibig ko. Mahal ka sa lang. Actually, hindi ko ito makakain lahat kasi busog. Ewan ko kung bakit. Mabilis lang talaga mabusog. Mukha lang akong pero mabilis ako mabusog. Sarap sausaw niya sa brown sugar. Nakakamiss to sa Pinas. Ganito mga kinakain sa Pinas Yung pag wala kaming pambiling mga pagkain doon sa mga tiyangge-tiyangge, ayun, mga kamote, mga, yung banana Q, mga ganun. Yung kinakain namin sa Pinas. Nagtitinda din kami dati ng kamote dati. Yung hindi pa nilamon ng ilog yung lupain namin dun sa malapit sa bahay, sa baba ng bahay namin. Kasi dati, may nagtatanim kami dati ng kamote. Ayun, mga singkamas ba dati? Hindi, kamote lang yan. Mga kamote, ayun. Tapos binibenta din namin. Hirap ng buhay. Hanggang ngayon, mahirap pa rin ang buhay. Hindi pa naman kami nakakuan. Pero medyo lang nakaluwag-luwag lang ng konti. Kasi may mga bagay na, mga pagkain na rin na natitikman namin na medyo masasarap na din. Hindi nakagaya dati na sakto lang. Kamatis sa bagoong, masarap na din. Dati, pag walang ulam, pag walang kape, ano yun, yung bigas, iluluto ng nanay ko dati. Tapos, mag-uutang na naman kami ng mga gatas, Bear Brands, Changi. Madami kami utang dati sa mga Changi. Baon namin noon. Nung elementary kami, 20 pesos. Nung nag-high school, 60 pesos. Pamasahin namin. Pauwi-uwi kami Pamasahin namin, 10. 10 papunta. Pabalik, 10. Ay, pauwi, 10. Then, papunta ulit sa school, 10. Pabalik ulit sa school, 10. Kaya 20 pesos na lang yung merienda namin sa school. Nung high school ako nun last time. High school ako nun. Kumakapit na lang ako sa mga mayamang kaibigan. Hindi naman kami mayaman talaga. Nakawagkamali lang mayaman, pero dahil sa apelyido namin, pero hindi mayaman. Maaga na ako nag-asawa dahil ngayon, kahirapan din ang buhay, hindi ako nakapag-aral. Ganon. Ngayon, maaga ako naglandi. Diyos. Maaga ako naglandi, wala na akong pinagsisihan kasi andyan na yung mga anak ko. Ayun sila yung buhay ko. O, diba? Last week, naasan ko depressed ako. Kaya ako nag-upload, naiyak ako doon kasi last week talaga as in.
Depressed ako, stress, lahat. Ano, isip ko, ang hirap, no? Ang hirap pag malayo sa Pinas talaga. Natin na yung panaka-lunch ko. Hindi ba ako kumain? Yung mga anak ko natutulog na. Nagbakasyon yung binan ko. Pwede pa yung binan ko, nagbabakasyon. Ako kailan kaya? Pwede pa yung binan ko, nagbabakasyon. 3 days siya, uwi sa bukas. May napunta siya kahapon sa Gangwon-do. Kahapon siya nag-travel. Akala ko, babalik din siya agad. 3 days para siya giatay. Gusto ko din mag 3 days sa Pinas. Sana makauwi din sa Pinas kahit 3 days. Kaso, tatay lang ako doon. Pag uwi akong Pinas, mag 3 days lang. Kasi ang travel namin, travel ko, 1 day na yon. Hanggang sa bahay namin, 1 day na yon. At pagbalik ulit, 1 day din yon. 1 day lang din yung pinaka-enjoy ko na kuan doon. Kasi travel, tapos pahinga, tapos travel na naman. Hindi. Nung nauwi. Yung asawa ko ganyan lagi nagawa dati. 3 days. Nung first meet namin, 2 days, nag-round trip lang siya. Para i-meet ako. Hindi, nagustuhan na pala ako. Kala ko di na siya babalik, pero nagustuhan pala ako dati. Kasi 17 lang ako nung na-meet ko yung asawa ko, 17 na. Ngayon, is 23 na po ako. 23. At may 2 anak. Isang tindera lang din ako dito sa Korea, hindi ako mayaman. Basta ang importante na bibili ko mga gusto ko. Ganun. Mga pagkain. Ganun. Ito, itlog. Lagyan ko ng suka para may intense naman siya. Yan. Okay ba ito itlog? Pero hindi nga kasi okay yung itlog eh. Okay pa naman. Wala pa naman siyang amoy. Kasi pangalawang araw na ata to. Binold ng biyanan ko to bago siya umalis. So yung nagkuha nito. Okay, balot. Alam niyo, nung buntis ako, ito yung kinakain ko lagi, ini-imagine ko na para siyang balot. Buntis ako sa panganay ko dati. Panganay. Kumain ako nito. Lagi, kumakain ako nito. In-imagine ko parang balot. Makailang kuan ako nito dati. Ang sarap kaya. Try niyo, sarap. Wala. Nalagyan na to. Ang weird, di ba? Pero masarap siya, try nyo. Sarap to, promise. Ayan. Ayan siya, oh. Para siyang talagang balot dito. Heaven. Ang nagpapasarap kasi ito is yung suka. Itong suka is nabili ko lang sa World Food. Meron kasi World Food dito sa amin. Mahal kailang suka. 3,500 ata to. 3,500. Magkano lang sa Pinas. Pero wala kang magagawa kasi nandito ka. Nasa abroad ka eh. Meron pa isa. Ay, wala kang magagawa kasi nasa abroad ka. Saan? Hindi ka na makakuha ng suka agad-agad eh. Kaya, tiis-tiis. Kahit mahal mga pagkain Pinoy dito, bili-bili din pag may time. Pag na-homesick ka na, bili-bili din. Kasi hindi na pwede. Okay pa naman siya. Ito na ata hindi na pwede. Oo. Hindi na pwede to. Kasi may sa okay pa naman siya. Pinasukan kasi ng tubig. Ay, hindi na pwede yun. Pinasukan kasi na siya ng tubig yan. Yung isa kasi hindi pinasukan yung kanina. May nagbasa-basa na siya eh. Ano tayo ng, eto. Kamote. Tignan ko lang yung chan ko mamaya. Utot na ako ng utot nito mamaya. Ayun na dito. Utot. Ang kalalabasan ko mamaya. Utot. Otretay. Meron din scam. Ito is yung
pagkain namin kanina umaga. Nagluto ako ng spam. Wala kasi ang ulamin. Prito-prito lang pag umaga. Pag tanghali, problema na lang ang pagkain. Hindi kaya sa Pinas. Dahil pagkain sa Pinas. Sarap. Sarap. Pero makuan siya to. Ano yun? Maalat. Ayun ang asawa ko nito eh. Kaya hinuhugasan. Kaya pinapakuluan muna bago iprito. O kaya hinuhugasan kasi ayaw niya. Maalat. Mahal ng spam dito. Mahal. Kagaya Ang pagmamahal ko sa'yo, mahal din. Humugot na naman si Krisa. Humuhugot. ayan, matamis, maalat, tapos may suka pa. O, di ba? Ang weird na pagkain. Actually, itong mangga na to is plastic pa to, pero binuksan ko na siya. Binuksan ko na siya nung hindi ko maubos lahat. Ayan, nagganyan na siya, oh. Kasi nasa freezer lang din naman siya. Pwede din naman siya makain ulit. Pag nasa freezer yung mga mangga-mangga. Sarap pa din naman sila. At maasim kasi ito eh. Nabili ko ito sa World Food. Nung last time na nabili ako nito. Pag bago kasi ako mag-mens, bago madatnan, dami kong kinikrave para akong buntis. Pero hindi naman ako buntis. Ganun talaga. Pero pagkatapos ko nag-mens, talaga I just ko depressed, stress, sakit ng ulo, ang dami kong dinadanas. Ganun siguro pag mga sintomas pag may anak na talaga. Tapos, ayan, CS din. CS din kasi ako, kaya ang daming dinadamdam. Sakit din ng likod ko kuminsan. Kaya ingat-ingat din sa mga CS dyan. Ayan, ito. Last time pa tumangga na ito eh. Maasim-asim kasi ito. Namuon na yung kuan niya. Tingnan nyo kung paano ako kain ng mangga na maasim. Ang asim kaya nito. Ayan, weird na pagkain. Nauuran nyo to ha. Hanggang huli. Please like and subscribe my channel. Ayan. Please po. Para may subscriber ako. Ito ang nakahimin ko. Okay pa ba to? Parang naglalaway na naman ako nito. Naglalaway na naman ako nito. Ang asim. Ha? Ang asim, promise. Ewan ko kung ano mangga. Ha? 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 Ang asim. Ang asim, promise. Sabi ko, sausaw sa suka. Masarap kaya ito pag sinausaw sa suka. Try nyo. Lagyan ng suka. Ha? Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Asim na mangga. Itatapon ko na yan, promise. Naninilo yung ngipin ko. Asim. Ha? Ayoko na. Please subscribe my channel, like and click the
ring bell notification. Ayun, ano ba yun? Basta yun, i-click nyo yung may bell doon para may kuan kayo doon. Para pag may upload ako, ayun, na manonood kayo lagi ha. Like also my channel, please. Ayan. I'm Krisa. Nasa Korea lang po ako. Ito, mga kabaliwan ko dito sa Korea.